Strawberry, kakatapos lang kasi ng Chinese New Year. So, dito kasi magbibigayan. So, nagbibigay sila ng fruits. So, marami kasing fruits. So, ang naisipan ko, magbukbang na lang ako kakain na lang ako ng strawberry. So, wala na kasi ako. So, yan. So, kakain tayo ng strawberry. Sabayan niyo mo guys. So, strawberry. So, masarap siya. Masarap po ito. So, first natin gagawin is, huhugasan muna natin si strawberry kasi hindi pa siya nahuhugasan. So, hugasan natin guys. Sabayan niyo ako guys. Hugasan muna natin siya guys. Tatanggalin natin ito. Tikman natin. Simula tayo sa maliit. Bago yung malaki. Yan, this one. This one. This one, guys. Strawberry. Tinanggal ko na diba yung ano niya. Kasi hinugasan ko siya. So, yan. Matamis. Sarap. Sure. Ang tamis ko niya guys. Sayang kasi wala kakain. Ako na lang yung kakain to. Binigay lang kasi to. Yung head niya, ayaw kong kainin.
Hmm. Hmm? Yung tubig kasi. Laki niya. Sarap. Actually guys, no, nag-research ako sa Google. Sabi dito, this potent little package protect your heart. So si strawberry daw may nagprotekta din ng ating heart. Tsaka increase good cholesterol. Protect the heart daw. Protect the heart. Sana strawberry ka na lang. Sana strawberry ka na lang. Para ikaw yung protekta ng heart ko. Sana no, kami. Strawberry ka na lang, please. Tapos dito sabi, it have packed with vitamins and fiber. Tapos sabi pa dito, high level of antioxidants. Wow! Ang dami niyang benefits. Low calorie food. Yun yung maganda. Less of calories. Ang dami niya guys, no? Sabi din dito, regulate blood pressure. Tapos, will boost immune system. So, maganda siya talaga guys. Strawberry is the best. Ito yung paborito ko. Anti-aging. Anti-aging daw yung strawberry. Sarap talaga niya. Matamis siya. Matamis siya nga.
Mm. Nakakabusog din siya. Siyempre. Ang lalaki kasi. Last one. Sarap nito. Sarap na guys. Laki. Nakakabusog siya. Dali lang talaga ako magbubusog. Ang liit ko kasi.